Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ganjal kamu balik matay mangot. Yang sa bininahon na to para kanyo bang-bang muna indaral. Nah, tandaan na to. Ini ingredients na to ini para hinti. Ini sa para sa pagputos na to sindaral na to. Tagnan na to na hinti. Hinti so yung buok lahi. Ha, kukuot na yan kasi kikita niyo ang buok may mga sarang-sarang at yung mga biyatri lang. Namo na yan kukuot na sa pag-uwas akaran mo, so ay ang tirigo tayo sa mga dua surok tirigo. Pag-uwas, ang muna yung sukal, ingat, kasi kikita nyo yan, tunga kilo sukal ingat. Kung salaw na to yung kata, ni masin tubig, na nakanaluto na to yung. Pag-uwas, ipakita tayo sa minini para isa pagputos, sindaral, ini mga dua tirigo, dua baso tirigo, iwansin, hambuk iklo. Tagnan na ito na ito, putusin na daral na ito. Lamod na yung tirigo, ibansin itlog. Ayan. Lamod na mo kayo na ito. Ganap-ganap ang tubig, sambil limiaw. Okay. Nah, mesing kita nyo, mabot sambil biya ini. Naibutang tanayin niyang karay. Tambay tanapa sa tagnaan tanayin na unin hintik tayo sa ini ka na ito. Bismillahirrahmanirrahim. Tagnaan na utang tanahin tubig. Mukbaso tubig. Kasi kikita nyo, mukbaso tubig. Ini sunod tamag to yung sukal. Hininggat sukal. Uso na to katanin. Alam mo kayo na ito marayaw yan, sambil matunaw ito din sa palkataan. Puas yan, yung hutang tayo sa hutang tanayin lahi. Hindi mo nyo kakitaan biyay na yung kuwan. May gawasin na hintik na to. Tangutangan tayo sa tirigo. Yan. Alam mo kayo na isa. Alam mo kayo tayo ni sambil. Sambil tumahay na to siya. Nabi, ini besin kita nyo ini. Luto ng hintik na to. Damik yan, magkawang biya mabaya, mandirin nyo isa butangan vanilla, biya pangganap sa hamot, iban nanam, nabutangan nyo vanilla, isa magkawang biya mabaya. Biya niluto na ini. Biya ini sa biya, unaw na ito sa pimputos sindaral. Kasi kikita nyo mas malingkat, mangin inkuan yung kaha nyo, non-stick na kasi kamo no stick na, napapas na. Sana man jari pa rin. Nunta. Ano na yan yung na to? Nisprada, putang antara kumanhinti. Kumpata. Tutusun na. Yan. Namun yan daral na to
Ay, lamang ka naman si mga kaibanan ini. Ay, naman naluto na sal. May anindaral na to. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.